Pedro. San Pedro, Laguna. Siya yung, kailan kayo pumunta rito? March 31. March 31. Siya yung process na 10 years na gagamutin ng Panginoon Kristo. Kaso April 1, naka-upload yung video niya. Ngayon, pag dikitin mo yung kamay mo kaya, anong pinakaiba? Ayan na, magang na ha. 10 years pala frozen shoulder niyan. Nagbayad siya ng 5,900. Hinipan lang. Oh, okay na yan kuya. Bitaw mo. Sige, angat mo ulit. Bitaw mo siya. Bitaw. Oh, hindi. Huwag mo siya ibabawa. Angat mo lang. Oh, yan na. Hindi, okay lang yan. Oh, ayan. Naangat na yan, te, ha? Oh, pasensya na kayo. Hindi na natin kinuha na ng video kasi mag-isa lang ako. Wala si Richard, eh. Ang araw na ngayon, April 14. Ayan po yung second session niya. Kaso hindi na natin naipakita. Oh, paalam mo na, kuya. Para mapanood na lang ito ng anak mo. Pasensya na, sabihin mo, hindi natin na live kasi na-focus yung isip ko sa kakabalik sa kanya, eh. Hinihintay ito ng anak niya. Kanina narinig ko doon, eh. Nandiyan na po yung tatay namin. Eh, inisip ko, sino kayo tatay niya? Hindi niya sinabi ko, ano pangalan ng tatay niya. Maraming salamat, sir, ha? Salamat, Nay. Hindi ko na siya tinatanggap. Okay na yan. Hindi mo na ipapaputol yung kamay mo ngayon. Salamat. Thank you so much.